Good morning po. Atsuke po kayo ni San Fernando. Ako na po babanggitan na niya subdivision ni. Karengan pego bran mi. Ini po yung higit kong peka dakalamasanti nga bale. Lawin nyo po. Sobra lang ya. Karakal data pera ng tao kayo na. Karen tao boss, simple lang mo. Simple lang mo na. May balong kwal tayo. Alam mo, ang bakot kayo boss, mababalam. Uwan ya. Ini peka masanting mong ikita bale ka rin subdivision na. Uwa boss. Kakadakal na kapintala na obratam. Ay, basta tinuro yung baliyan yan eh. Ore, nino rin magpa-shoutout pala. O, partner. Ikaw yung shoutout mo ngayon nila kayo. Yung bayong artista yun eh. Lili. Mother. At tigegening sa Fernando, rambale gani makasating lo. Ay. Tsaka yun yung obra mita mo, simple man yung obra gani. Mention nyo lang yun. Mention nyo Partner lang. Renzo. Buboy. Partner Bong. Ako ito yung bayawak. Mga talo. Bakal mo sa tama. Makdo. Baka laban. Ito din Makdo. Kasimple daran tao na. Ay sa tingnan ni Brad. Hindi pa may naibalamak sa tinta. Basta tinuro yung baliyan. Ay solid lang. Yan boss. Adwaya. Ay. Garaya itang karin. Ay. Boss, ay Wow. Yang burger ko pa kayo ni. mag-reduce ka na boss. Mag-register kong bagay. Ako pa ni yung pengan miking gay, Ilocos. Ay, nyaman naman rin ang sanyo natin boss. May gisan na lo? Merilya ako. Kanya mo na kasandar yan. May gisan lo? Ay, ko lang. Ano kanya mo na itsura? May gisan lo? Partner, mga tano. No? Yung problema po tayo malaso pera kanya ni. Saan yung mga bakdoy ko, ler? Kenny kaya pumago Brian eh. Hainin ba ako at Kenny? Sambali gani. Hindi kaya pumangol ko kayong pundasyon. Ha? Ano rin ba ako na boss? Wala mo ito kami. Kasi meron ka mga mababala ba ako. Kababata ba ako na? Wow. Takbang ka mo, mamilipak ko. Ano ako doon paretang klima tatalive na ito. Saka dito ko laparan ba yan, oh? Wow. Saan ka luwala klase? Malamat siya ka US? Lemoren Baledo. Wala ba lang meron ka? Wow. Kabis na pala rata na, kaharang katara. Hindi nga ba, kasi bakal mag-tayo ka nito. Magjagyang? Kailangan pala maraming tamo. Na? Kikitala saan ha? Mga balance lang? Ha? Parang talaga yung ala ko mga kait. Diba na? Mapali. Ito mapali lang nga kahit. Mga kait. Ito nga ba kano ang tawag yan? Baka sa tinga bale. Pupunta kayo sabi do, alam pera Pilipinas, masaya timbi. Tanda na. Mga nanong nga maluwan boss, ang inggit lahat. Niya panggit kaya lang interest ka rin. Kano no? Munta ko SM po, tatanda lang kayo na. Diretso yan mo. Lumalaki niya. Okay. Kaya yung dala na yan. Wow. Tutunan na yan, lumalaki ka rin. Kanang gate. Okay. Sakto ka rin, kaya panggit ka rin. Pagwala kaya tang stoplight. Gata yung stoplight. Yapin Ina ko lura kitang gate ka rin. Ano ka rin, lumal ka pa kaya tang 7-Eleven. Uwa, malaki. Kaya pagyutan ka pa mo kayo. Diretso yung kendal na yun, kaya subdivision na yun. O, diretso yan boss. Ang kahit may kami. Wala kami. O mag-exit ko biya ko niya, o yung ID ko. Ako pala. Bakit niya? Ngayon pala. Balikan ko yung ID ko. O karon na dumalan malapit niya. Kasi boss, tabi mo kanta. Hmm. Kaya ako pulong mo lang mo. Ano yaw na po. Yung wagay ng ID ko rin. Sali ko pang walang ka rin ako. Isa pa. Ay, malapit niya ang takyot, oh. Ay, pagsabi mo. Kanto ka rin, Ah, ang highway ka rin. Pagsabi mo kanta rin guard. Biya tayo number tamo. Hindi ka magsabi ka nila. Kaya ako magsabi niya. Kaya akong bala niya. Kaya Wow. komisyon na ako. Actually, kaya ni mapera la. Sabi ako, alang kwenta ka rin pa magkay kayo ni. Yung parenta-renta mo ka rin ba ako. Hindi na tang Kelly. Babaya. Mga Portuguese. Tanga sa Chula Japan eh. Sa babae siya yata, Japan. Sabi kaya kay Messenger. Good morning po, wala ka na ako. Good morning po naman ako.
Wala ganyan pa niya. Batuan niya rin. Masyado. Butaw. Ito nga yung sinabi ko kayo eh. Nung nga pumaskop mayari, may itong aldo ako. Abo nang dila ng takitan eh. Diyan 20 million. May pa mong balikan na. Para pareho lang kayo. May style lang. Kaya nung patalang kang balingin, itong buyok-buyok, ay garabyado ka gini. Mas kami sana. Nagyan na sa doon sa. Pwedeng bungalow yan. Ano? Dapat payapin down. Salo to yung kayang kaya gani. Wow. Sa ulya. Kung wala sa akin, tulong niya, tulong. Diyan ka malatay lote diyan. Ay, malaki eh. Wala nang nga baba. Dahil gamitan tambak mo rin na. Yan o. Saba na ako. Kaya palagi ako kung sitsuran doon, kaya bindagandalan. Tahimik. Na? Tahimik yan eh. Alam na ako kung siguro? Wala. Ating expressway. Na? Expressway ito. O, naniba lang din dumalanta ka rin ang papunta na kayo niyan, Pampalog. Mag-umpisa kita si Q. Talagi masanting kayo mo masanting. Yan piling bayo ng artista ni. Yan ba yan? May quiet? Ay ni. Paquito Diaz. Lalo may ka YouTube at yun bukas, corner. Watang bengay at ina. Alay pa, edit kaya pa ini. Karas ko na po, nilabyan ko na yan. No. Ay, ko na yung ulam. Ngayon naman, Ay, kanya man daw ulam. Ako nung pangalapad na yung alwala klase nga rin. Puro nga ra. Ang po itong ati sa bobos. Wa. Eh. Wa? Isang nga pukupin. Tignan mo ko sa TV, nandyan na ako po. Pakakain na nepin kayong mano. Ayun gawin mo. Share mo kaya kayo. Facebook. Ilagay mo, panunin ko si Lolo, nagbabako. Alin nga niya, chuyangan niya. Kay King Manny Remote, sinasnebi ni Tangkay. Ala, bisa lang to. Ngabi ako paglaway niya naman. Alin gawin mo, share. May add mo kay Facebook, Antoinette. Kaya share mo itang video. Lunto na yung kanta kay YouTube. Lunto na yung kanta. Itang video, chunoan ka rin. Pero may big vlog ta na, kanta pa karakanda na siguro video niya. O panayan bidi, paner ko. O pa niya, bida. Ali, dakal ka kung obranta ka, di. Yapin. Yan mo, nanong karare malde yata. O, pa-market tayo. Dakal kung obra. Wala, marini ko ka. Ngayon, makapal na ko marini. Tatata ko kay camera. Huwag yun, may tapag kayo. Ha? Yo, shout out. Wala ko na. I love you, ma'am. I love you. Ito Singapore, misis ko. Oo. May kayo may shoutout din kasama mo. Ay, darling, I love you. Wala naman santing akakit. Putang may yaw. kilala itong boss nasa ganang pick up maluto nun din. Ay kaya pa siya. Imagalang. Ay kaya pa siya. Kilala ni truck yan eh, panay nagsisinyalan. Kahigit ka, malamit na yan. Ito mag-grader king solar to. Ama niyan? O dapat nasa ganun niya naman. Sa Fernando Emay. Pala nag-essing niya lang. Wow. Puti yung bus yun. Kasi niya lang yan naman. Kaya Alikit. kilala ka eh, yapit na mag-grader ta ako. Kaya kaya kalam na rin kapag obra tampo nga ya beta kay obra ne. Ay mo no kilala pero itamo dahil tapansin ni. Siyempre ha. Pero kayo po mas ang tingin obra kami kasi Nangasabi. alwal-wal gawin nga puntalan mi. Hmm. Alwal-wal ang tao rin nga kilala mi. Wow. Mga santing nga bali aka-akit ni kay Buong Pampanga. Wow. Kasi alas ka rin kami subdivision na obra. Wow. Tsaka ayaw mo makanta. Pangartista kay Tsura. Kontrang artista. Wow, kontrabida na rin. Ini partner ko, yung nga na ganyan, Bob Soler eh. Baso na. Talalo pa na eh. Nalang oras daratang. Suso. O pinandit. May paranong tapa pa lang kami pinawatambag nga magalang ya. Alis. Sa dilakad boss. Ha? Relax tayo yan eh. Oo, makarelax na. Nanakatangan eh. Buat ang dinatang la start mo na eh. Oh. Wow. Ang balik, karita mo na naman no? O, makin na rin balik kayo ni? Lalabas na kami. Ay, karagod na. Ano yan yung mga kakain kayo ni malaw na yan. Madagol yun. Anong dela kami balikan, madagol lang. Okay niya, tama. Mulo lang pera taran tao kayo ni. Basat tila. Na? Basat tila kaya rin tao yan. Masan tila kabiyayan na. Tila kabiyayan. Then, inong yan, marakala pera din. Inong makanya makapagpagawa makanyang bali.
Ano nang napagawa Ay, ba yan? nung 20 million niya ini, at niya ini. Atin niya yan. Aliyaw. Ay, 20 milyon yan. O yung tapalote. O ini tanga 15 milyon ka siguro ini. Hanggang 20 mo naman. Nalalang 300 square meter siguro yan. At yung laki siya 200 din. Pero mas kapla lote. So, sasapak na eh. Nakabagin ba rin ba yan? Ay, what? Ini pareho yung pintura. Karena po ito. May ito Why, yan. Nagtungay may bandi. Ay, tingin na. Kasi sa tinda rin, mababa bakod. Gantakbang nga mo Wala. pin eh. Wala. Boss tang kayang solar no? Sa paket solar. Ah, kaya. O, solar yan. Hmm. Kaya gagamit kuryente ni. Bagyo mong bagyo yung konsumo, no? Yan. Na magaling eh. Baka Pero yung... alam may pereng gagawin. Ka naman? Alam may kasi Arangalo subdivision. Mm. Pachalong buga. Mm. Kailangan niya pa yung permit kaya magdala ang equipment. Ah, wow. Aking kaya niyan lung pataking kay. Equipment. Wow. Kung yung inawas niya mo itang attorney. Ang attorney. Ay, attorney. Manikis. Manikis. Ay, masasik to. kailangan Kaya pinipipirma ka rin kaya ka titulog yung kar dito. Kaya ka ba't sardi? Amit taya rin eh. Mga ragulaw tawa. Amit talag yung obrahin eh. Kaganahan naman. Kung Wow. nakakaya may Yung kutang ko mag-enjoy ko kaya obra ngayon. Siyempre, mag-enjoy ko. Shout out may Boss Feliciano po ta. Siya tayo boss po siya ni boss mo pali na yan. Boss, pare na yung kita ng obra mo kay Ngayo. Kailangan kayang tane. Kulkulan tane kapang kondisyon niya itang bako to. Wow. Di boss? Itaki Manila ini 1 min eh. Na? Itaki Manila. Awo? Malawyo. Malawyo. Poto ba lang nga sa mag-chicks ka. Ay, bago niya. Lunch nyo. Masarap yung lunch niya ata. Oh. Ano ka po? Oh, half day ngayon, no? Nadagdag natin yung dalawa. Ang ulam ni po, lechon yung manok, apong Kakalulam niya, oh. labong. Lechon manok, oh. Barwa manok. Naman yan, eh. Bayilokos yan. Bayaw diretso. Oh. Hindi na pa ang ganyan. Wah, magaling na manginira yung Ilocano. Ha? Hi, Dan! Hi, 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 hi. Oh, biasa naman kayo kay camera, oh. Hit na ka? Ano pa? Oh, hit na ka kita. Kita. Boss. Sige, Bar, baru lang may anan din. Boss. Ah, Patuloy kayong keyboard. Magaling na ka naman kayong camera yan, eh? alak ko. Eh, may kita ang video na mo, Bar? Ewe, Dalbel? Ano ba ako nabi yan eh? Hindi yan po. Something da. Yung napalok na yapon to nila ito ng kampiyan. Oh, Kita tingilot mo? na? Puro ka na babing ka na yun eh? Ay, 5 yung babi para kalabang ka rin. 5 babi pete do. Ay, bakit pala yung karne? Ay, intintad. Doon nga doon kang aldo ka. Doon kang aldo mamakatintad. Panyaman naman? Manyaman titod na ka rin. Manyaman pa. What tintad day? Lokas manyaman. Crunchy yo. Siyempre, 5 babi. 5 Kami, babi. may pagbisita kami mo. Ah. Kanya mag-obra kay Benguet. Ah. Hindi na lang kaya nagyan. Oh. Ang kaluguraning kaputol. Ah. Kaya matera kaya ba boss babi? Oh. Mapanyaselan animal din tao ka rin. Native. Oh. Pwede babi. Babi, native. Hindi ako tagul. Papare, ito ako mangulam mo. Ay ta. Parang ano, oh. Alay ko pa niya karne yung ulam din. Ay pa niya, Pots. Habak pa, Macdo. Papunta kayo pa, ibigay kita video. Alay magabisa nga sa akin ni boss eh. Ah, Alay ping camera. wapin. Misane kay camera ngayon. Ay. Dati para marinig, hindi wala na yung marinig. Oh, punta yun. Kaya ka manabali, pala, Pods. Baka ba? Parang kumangulam. Ay tao, oh. Ah! Ikantagan mo nga ni Buto lang mo. Tagan mo kami.
Dwi. Nano nga lait? Bisa magkaibigan? Wait malamang ka ito. Ito, sipi ko ang Antonio, kini ko. Yabe, ati kong kaya. Ali, marakulya. Kaka-Lex. Marakulya. Kini ka, magkaibigan ang Antonio, sipin ko. Ano yung maraba rin ini. Usog ka rin pa, usog. Sige. Puna ka, karakul na yung chicken mo. Ito. Tebili tayo, kain mo pa. Eat na ka. Yan. Menos na ang gamat. Wash ka pa. Wash your hands. Tingnan mo. Gamat. Mahilig yan. Wala nga kain na ako. Buri na naman yun. Makamera. Timpamang kita ka niyan. At ilongganisa ka rin. Eat na ka. Ay, di kay YouTube pare kayo. Lali ka swelo. Patangal ganyan, siguro naman. May liya. Tsaka mag-hining ini. YouTube na. Ay, tuwa po. Nakatawag na to? Kain na yung mangan. Magay ka, Lola. I like water. You like water? Meron water dyan. Ito. Pangwalang konto nito. Ito. Dili mo to, yung baso. Ay, water, apple to. Ay, water. Aba, Dili may bibi ko. Okay. Japanese child star. Hindi nga anak kaya tutukin ng boss di. Ilang boss na. Nila na tutukin nila. Puta kita na mangyari. Hey, that's a bit. Santore. Isa na nasa, di ba nasa ka? At yun na naman yung supporting actor. At yun na naman. Hindi niya kastraya mo nga, hindi na, no? Bob Suller. Bob Soler. Ay, kasali na rin balik ka rin. Parang may nagpamay na ibalik mo kanyan. Balera Mercado pa na. Oo, takwarta rin pa ka rin. Yan ka, Woodrow. Ay, Fernando. sobra. Then, LSM. Pascuan Village. ay darang balera talagang Mercado. Kaya ka lang bakod pare, lakbangan niya kami lipa kaya. Kaya balik ka ba ba na bakod? Ayuso yung kayo siguro ka rin. Ramana ako ayuso. Ay darang balera. Hindi ba? Misa ka mabidyo ka niya na. Ite, tsa. Misa nilo kayo video pare. Eat na ka. Hindi, boss. Kung namala ka niya, ayun,